Welcome Grade 8! Ako nga pala si Ma'am Leah Deimos at ang ating tatalakayin ngayon ay ang inyong Arts Quarter 1 Module 3 na pinamagatang Appreciating Southeast Asian Artworks and Artifacts. Sa module na ito, matututo kayong pahalagahan ang mga likhang sining gamit ang paggawa ng mga refleksyon. Ano nga ba ang mga dapat maabot sa module na ito? After going through this module, you are expected to reflect on and derive the mood, idea, or message from selected artifacts and art objects. Gamit ang module na ito, kayo ay inaasahang mag-reflect o tumukoy ng mood, ideya o mensahe mula sa mga napiling artifact at art object. Explore Southeast Asia. Tungkol sa Southeast Asia ang ating pag-aaralan. Kaya naman, bago natin umpisahan ang pagsagot, tayo munang bisitahin ang mga lugar na narito. Alam mo ba na ang mga bansa sa Southeast Asia ay mga magagandang bansa? Isang halimbawa na rito ang ating bansa, ang Pilipinas. Tara! Samahan niyo ako at lakbayin natin ang mga magagandang lugar sa mga bansang narito. Laging may pa-selfie post ang ating mga Facebook friends sa Borobudur. Kaya naman, ang ating unang destinasyon ay sa Indonesia. Maganda naman ang Cristo Rey ayon sa mga vlogger. Atin itong puntahan sa East Timor. Tumungo naman tayo at tanawin ang kamangha-manghang Omar Ali Saifuddin Mosque sa Brunei. Pangarapin naman nating makarating sa lahat ng floors ng Petronas Twin Towers sa Malaysia. At lumipad muli para mag-picture-picture sa Angkor Heritage Site ng Cambodia. Ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa danang ng Vietnam. Tunguhin naman at mamangha sa mga hidden Buddha sa Pak O Caves ng Laos. Magmuni-muni naman sa White Temple Chiang Rai ng Thailand. Lubusin na natin. Puntahan din natin ang Ananda Temple ng Myanmar. Siyempre, di mawawala ang picture taking sa ating mga napuntahan. Kaya naman, itutuloy natin ang ating selfiehan sa Gardens by the Bay sa Singapore. At dahil tayo ay pagod sa ating travel goals, home sweet home, tayo ay magpahinga sa Boracay, Aklan, Philippines. What I know! Tignan natin kung may mga alam na kayo sa mga tatalakayin sa module na ito. Choose the letter of the correct answer. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Halimbawa, sa number 1, one of the categories of batik designs that focuses on the simplistic beauty of mixing certain shapes, lines, and curves together for creative results. Ang mga pagpipilian: A. Geometric motifs, B. Hand-painted, C. Free-form designs, D. Block printed. Ang sagot ay A. Geometric motifs. What's in? Activity 1, I can feel it. Read each statement carefully. Express your feelings about it by putting a check mark in the column that corresponds to your answer. Sa table sa activity na ito, makikita nyo ang column ng statement o pahayag at mga feeling o damdamin. Basahin lamang ang mga sumusunod na pahayag at tukuyin ang iyong damdamin kung ikaw ba ay sumasang-ayon o hindi mo matukoy o alam. I-check lamang ang sa tapat ng I agree kung ikaw ay sumasang-ayon, I disagree kung hindi, at I do not know kung di mo matukoy o alam kung sang-ayon ka ba o hindi. Halimbawa, sa number 1, the artists in Southeast Asia are world-class. Ang damdamin ko rito ay
I agree. What's new? Activity 2. Analyzing an artwork. Use the prompts to write something about the artwork shown in the picture. Ang larawang ito ay ang kawong motif mula sa traditional Indonesian batik. Ang gagawin lamang dito ay itutuloy ang mga nasimulang salita. Una, I see. Sagutan lamang ang mga tanong na, what colors do you see? What shapes are visible? Ikalawa, I think. Sagutan lamang ang mga tanong na, what elements of art are used? What principles of designs are used? Ikatlo, I wonder. Sagutan lamang ang mga tanong, what is the mood of this artwork? What message does it tell you? Halimbawa, sa IC, itutuloy ito gamit ang sagot sa mga tanong na ano ang mga nakikita mong kulay sa artwork, ano ang mga hugis ng litaw rito. What is it? Ating nakilala ang mga bansa dahil sa mga magagandang tanawin na matatagpuan sa mga ito. Ngayon, ating kilalanin ang mga lugar na ito sa kanilang mga nakamamanghang likhang sining. Southeast Asian artworks. Ang pinakakilala sa mga bansa sa Southeast Asia ay ang batik. Tingnan ang Module 3 sa pahina 6. Batik, a method of printing patterns on cloth in which wax is put on the cloth before it is put in dye. A dye is a substance for changing its color. Batik is considered as an art that translates one's imagination into a piece of fabric. Two categories of batik designs. May dalawang kategorya ang mga disenyo sa batik. Una, geometric motifs. Fun trend that focus on the simplistic beauty of mixing certain shapes, lines, and curves together for creative results. Sa geometric motifs, ang mga narito ay mga hugis, linya at mga kurba na pinaghalo-halo para makagawa ng kaya-ayang resulta. Ikalawa, freeform designs. Modern patterns of batik that use linear treatment of leaves, flowers, and birds. Since the patterns are freeform, the design depends on the designer and the guidelines they use. Sa freeform designs, makikita sa pattern nito ang mga dahon, bulaklak at mga ibon. Freeform o malayang pagdidisenyo ng pattern nito, kaya naman nakasalalay sa designer ang gagawing design. Two main types of batik that are produced in Southeast Asia. May dalawang pangunahing uri ng batik na ginagawa sa Southeast Asia. Una, hand-painted. The designs are drawn on the fabric with hot liquid wax by using a metal object called canting. The use of brush allows for the creation of shaded and multi-hued designs. Ang mga disenyo sa batik na ito ay ginuguhit sa tela na may mainit na likidong wax gamit ang metal na tinatawag na canting. Ginagamitan rin ito ng brush upang makalikha ng mga shade at multi-hued na disenyo. Pangalawa ay ang block printed. Done by welding together strips of metal to form a metal block. The metal block is then dipped into molten wax and pressed against the fabric in order to make a pattern. Ang block printed ay ginagawa sa pamamagitan ng pagsama-sama ng mga hinang piraso ng metal upang makabuo ng isang metal block. Pagkatapos, ang metal block na ito ay isinasawsaw sa tunaw na wax at idinidiin sa tela upang makagawa ng pattern. Batik can be done in 4 different ways. Ang batik ay maaring gawin sa 4 na paraan. Number 1, hand-drawn. Number 2, using metal blocks. 3, screen printing. And 4, digital printing.
Now, let's see the amazing artworks display of Southeast Asia. Let's begin with the Merlion of Singapore. It is a statue of a lion that has a body of a fish. Ang ulo nito ay lion at ang katawan nito ay isda. There are a lot of theories about this figure, and there are some important learnings from those. First, Singapore came from the word Singapura, wherein Singa in Sanskrit is lion and Pura is city, which explains why Singapore's nickname is the Lion City. Second, Temasek, the old name of Singapore, which in Javanese is Sea Town. Next, we have the wayang kulit puppet of Indonesia. It is a traditional theater form that brings together the playfulness of a puppet show and the elusive quality and charming simplicity of a shadow play. The puppets come in all sizes, ranging from 25 centimeters to 75 centimeters. The puppets are usually made out of buffalo and goat hide and mounted on bamboo sticks. The characters are usually represented by several versions in a set. Paano nga ba isinasagawa ang wayang kulit puppet? The performance of wayang kulit. The puppets are moved behind a cotton or linen screen by a dalang or a puppet master in a shadow puppet play. The dalang tells the story, interprets and voices each character, producing sound effects with his speech and movement, and manipulates all the figures between the lamp and the screen to bring the shadows to life. Watch the example. We also have the sky lantern in Thailand. A sky lantern is made out of rice paper with a bamboo frame which contain a fuel cell or small candle. Ang sky lantern ay gawa sa papel na may frame na kawayan na naglalaman ng fuel cell o kaya ay maliit na kandila. Flying lanterns or wish lanterns are used during the year for festivals, the most popular being the Loy Krathong Festival. Ang mga lantern ay ginagamit sa mga festival. Ang pinakakilala dito ay ang Loy Krathong Festival. And we have the songkok in Brunei Darussalam. A songkok is a cap or men's headgear, pantakip o kasuotan sa ulo ng mga lalaki. Men's headgears are categorized into three. We have the dastar, a piece of cloth tied around the head. We also have the songkok or kapiya, type of cap made from velvet. And the third, we have the tangkolok or serban, resembles a turban and is a typical headdress in the Middle East. Ang Southeast Asia ay mayaman sa mga sinauna at naggagandahang artifact. Alamin natin ang ilan sa mga ito. Southeast Asian artifacts. First, we have the stone carving in Cambodia. Stone carving is a very ancient tradition in Cambodia that has been both a passion and a livelihood for many Cambodian sculptors. Next, we have the Wat Pho in Thailand, also called as Wat Phrachathuphan, the Temple of the Reclining Buddha in Bangkok. It is 46 meters long, covered in gold leaf. In Laos,
We have the Prabang Buddha, Palladium of Lansang, and namesake of Luang Prabang. The Prabang Buddha is regarded as the most sacred and culturally significant Buddha image in Laos. Ang Prabang Buddha ay itinuturing na pinakasagrado at makabuluhang kultura na imaheng Buddha sa Laos. And we have the Wonoboyo Horde in Indonesia. Wonoboyo Horde is an important archaeological findings discovered in 17th of October 1990 in Plosokuning Hamlet, Wonoboyo Village, Klaten, Central Java near Prambanan. It consists of golden Ramayana bowl, water dipper, golden jewelries, and some seed-like golden currency. What's more, mula sa ating mga karatig na bansa, tayo namang pag-usapan ang Pilipinas. Basahin at unawain ang teksto na patungkol sa rebulto na nasa larawan. Ito ay ang Pacific War Memorial na matatagpuan sa Corregidor. Sa inyong Activity 3, Story Making. Take a good look on the picture. Write a one-paragraph short story about it. Think of your own title. Ang gagawin lamang ay kailangang pagmasdan at aralin ang larawan ng Pacific War Memorial. Pagkatapos, sumulat ng isang talata ng maikling kwento tungkol dito. Gumawa ng sariling pamagat. Activity 4, Keep Me. Take a photo of an old object found in your locality. Give a brief description about it by answering the guide questions. Kumuha ng larawan ng lumang bagay sa inyong lugar. Ipinapayong gamitin sa halip ang paghahanap sa internet kung walang ibang larawan na makikita sa loob ng inyong tahanan. Gupitin at idikit ang larawan sa papel o activity notebook at magbigay ng maikling paglalarawan tungkol dito. Gamitin ang mga guide question sa paglalarawan. Number 1. Describe your chosen object. Ilarawan ang napiling bagay. Number 2. What is the importance of this object to our Filipino culture? Ano ang kahalagahan ng bagay na ito sa kultura nating mga Pilipino? Number 3. In your own little way, how can you help preserve these artifacts? Sa inyong munting pamamaraan, paano ka makakatulong para maingatan ang mga artifact na tulad nito? What I have learned. Concept recall. Choose the word or words from the box that match the description in each number. Ang gagawin lamang ay kailangang tukuyin sa mga salita na nasa kahon ang tinutukoy o inilalarawan sa bawat item. Halimbawa sa number 1. It is made out of rice paper with a bamboo frame which contain a fuel cell or small candle. Hanapin sa kahon ang sagot. At ang sagot ay sky lantern. What I can do. Observe, feel, and reflect. Take a good look into the picture. Spend a minute to observe and feel it. Then complete the following statements. Obserbahin, aralin, at ihayag ang damdamin na nasa larawan. Kailangan lamang ituloy o dagdagan ang mga nasimulang salita at gawing buong pangungusap gamit ang iyong idea o damdamin sa larawan. Ang mga dapat ituloy ay, una, I can see that. Ikalawa, I think the story of this artwork is. Ikatlo, this artwork makes me feel. Ikaapat, the artist wants me to see. Ikalima, I think the message of this artwork is. At ikaanim, finally, I learned that. Assessment. Choose the letter of the correct answer. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Halimbawa, sa number 1.
It is a mythical creature with the lion's head and the body of a fish that is widely used as a mascot and national personification of Singapore. Ang mga pagpipilian: A. Buddha, B. Cristo Rey, C. Liberty, D. Merlion. Ang sagot ay D. Merlion. Additional activity. Draw me out. Draw your own character of wayang kulit puppet. Make your work creative and presentable as you can following the rubrics. Then answer the guide questions given. Gumuhit ng iyong sariling wayang kulit puppet. Gawing malikhain at presentable ito. Sundin lamang ang rubrics. Pagkatapos ay sagutan ang mga guide question na binigay. The guide questions. Number 1. What name would you give in your own wayang kulit puppet? Why? Anong pangalan ang ibibigay mo sa iyong sariling puppet na wayang kulit? Bakit? Number 2. What mood is delivered while making this artwork? Happy, sad, mad, etc. Anong kalooban o feeling mo ang nabuo habang ginagawa ang likhang sining na ito? Masaya ka ba? Malungkot? Galit? At iba pa. Number 3. Does your work remind you of something? Explain your answer. May pinapaalala ba sa iyo ang iyong nalikha? Ipaliwanag ang iyong sagot. Here's the rubric in rating your artwork. Narito ang rubric o pamantayan sa pagbibigay puntos sa iyong ginawa. May 4 na graded skills na narito. Una, elements and principles. Ikalawa, creativity and originality. Ikatlo, effort and perseverance. At ika-4, craftsmanship or skill. At sa criteria, maaari kang mabigyan ng 6 o mas mababa, 7, 8 o 9 hanggang 10 sa bawat skill na makikita sa iyong ginawa. Salamat! Mag-aral ng mabuti!